Sana all may puwet. Sana ako puro puwet. Goodbye long hair. Yan po yung buhok ko, guys. So, hanggang dito ba? Dito? O, sa may... Samay? Ganito? Alright, sige. Ganito, ha? Kasi putulog kayo ng 1.9 na. Kaya lang kasi maano rin sa shampoo at conditioner. Ito, ha? Sige lang tayo, go. Ito, ha? Share pa naman ako wearing ka. Pag uuwi ka na, Kanya na ulit. Ay, ay, ay. Babay na. Babay na yung hello hair ko. hindi ka pa nakabaki. Tapos natin. Gandalin mo ako. Pagpasok ko sa Sabado, gulat na lang. Dapat sana may loyalty card. Yan ay ano, meron namang loyalty ka dito. Yung mga pupunta talaga na every week na ano, binibigyan nila. Every week over. Ang ganda ng ate, oh. Oo. Dapat yung mga gulo. Maganda. Yan na, guys. Hanggang dito na lang yung buhok ko. Lampas ng shoulder level. Tapos, may bangs na rin po tayo. May bangs na.